Nabubuisit ang kapiste. Haros adlaw-adlaw pag pinamaskohon din eh. Tigang pa ng pizza unang December. Ano nga pizza yan? 19 kung 20. Ito, pare, pasensya. Irintindihan ito pa rin ako na pare. Nali Ninong. Kadi ako Ninong. Mamasko na liwat ako. Kakulop di ako kakulop. Damo taklara. Yan na damo nulit dara. Ninong! Pasko Ninong! Nong! Papay Pasko Nong! Ninong! Ano nga kapiste ka? Papay na Pasko Nong! Kuya Ninong! Wala ako ito pinamaskohon to eh. Inanak! Di ba Ninong? Kakulop na ka nito. Piste ka. Buwas niya, balik niya ito kong Nong. Huwag ka na din. Piste ka. Nabubuisit pa kayo mga inanak ka. Salamat Nong, salamat. Adoblo ngayon, pistihan eh. Ayan na. Maubos na gamit ang trabaho rin eh. Salamat Nong. Mapay Pasko Nong. Ang cellphone ko, dala mo. Ako Nanay. Ako na lang. Anay. Ako na lang. Oo, picture ko na yan. Maubos na gamit din ito yung pag pinamaskohon na adlaw-adlaw. Bas, balik na ako. Bas na nga. Kaliyan tatay ha, pakaliya. Oo. Haim tatay. Ato dito. Ano yung pinadala niyo mo? Ayun na. Kaya okay na ninong. Pasko yan ninong. Piste ka. Pakaliyan tatay ha. Oo. Mamat. Ubusot na gamit niya mamiriste. Pare na dili. Adlaw-adlaw, bumalik pa nga ng buwas. Lalapatungong ko ini. Piste. Bye. Pre. Pare. Hoy, lagi pare kay, kumali ka. Okay na, sige, nagkinanak. May tuyo ka man akong pare. Oo pare, may tuyo kay mo. Kay mo, anak, na ako ninanak mo pare. Oo. Nabubuisit ang kapiste. Haros adlaw-adlaw pag pinamaskohon din eh. Tigang pa ng pizza unang December. Ano nga pizza yan? 19 kung 20. Ito, pare, pasensya. Irintindihan ito pa rin ako na pare. Oo man yan, rintindihan ko nito ha. Dili, wala na pinanggagamit ng mga gamit kay kada pagkakadi pinandadala ng tanan. Pasensya ko naman pare, kay ito na akong anak. Tulula ka bulan ito nga ito. Okay, nga nito pa rin na nabuhi. O tuloy ka muna ito nga. Tulula ito ka bulan ito nga pare. Nagbabasa Amo mo. nga nila. Dan, nakita mo ba mo pare? Okay, sige kung balik-balik kayo. Adlaw-adlaw, kada adlaw din eh. Wala nakgamit. Oo, takling kuran doon nala. Kanilesan na yung mga anak nga peste. Nakabuisit din itak balay. Intindihan na lang pare ha? Wala ito, kung di naman makukumpara, higti lang ay. Higti din nga ni, pag mo itong tangkal, butang sa tangkal kay, nabubuisit na ako. Wala na ako nagpinigamit. Adlaw-adlaw ito ha, di ba, buwas, babalik pa kunuya. Dili, pwede pasagdan na ni Mahiya pare para lingaw-lingaw ba hiya? Maubos na gamit pa rin. Pare, wala pare, ninong niya na buutan. Ako? Amo diya si rin. Bahala na lang din magbuutan niya nung pistiya. Kay, wala naggamit din, sige pare mo la. Hindi anak higti, napapabalikan ka di ha. Sige pare, sige pare. Nagbabasa mo lang ako. Istorya ko na lang pare. O sige. Pasensya na pare ha. O, damo ka salamat ang pagkainin mo. O pare. Higti ito, higti. Sige pare, Sige, makasaya ako. sige. Kaya ito nga akong pare, trugya pa ito ka, may kalingga pa na kay, di nakakakuha ang higtat niya. Este, maubos ang gamit din eh.